So we go with another sample problem there. Need to find the roots of the equation f of x is equal to x cubed minus 2x squared minus 5x plus 6. Okay? Now, let's start with concept ako ka ng mga normal methods ba? Like always. I'd like to go with concept long division sa una. Okay? Long division. Okay? Ga-assume ko na kwan siya. X minus 1 is a factor. Sa man na siya, biyo kwan. Ako rin siyang nasolve. Pero ato lang i-assume sabi, maka-factor out na siya. Say, x minus 1 as a factor, that should be equal to sa x is equal to 1. So, kung 1 ako ni siya, that is 1 cube minus 2 times 1 squared minus 5 times 1 plus 6, that is 1 minus 2 minus 5 plus 6. Okay? 7 minus 7, that is equal to 0. So, x minus 1 is indeed a factor. Advance mag-isip. Anyway, long division dan x minus 1. X cubed. 2x squared minus 5x plus 6. Okay? Ako na siyang gibot, although kung kayo ba kanang mahulog siya na storya as exercise in futility. Kabalo naman ton si answer, pero kuna just for the sake, gusto na ako na siya demonstrate using ko niya para makita na tong ang difference sa niya to compare ba. Now, kani siya dere, this is unsa x squared x cubed minus x squared na siya. Kasi siya minus ni siya, kani siya mo plus ni siya. So, this is 0, this is unsa negative x squared 5x na siya. This is unsa negative x na pod. So, this is unsa negative x squared negative positive 1x rather positive 1x ni siya. Yeah, kung negative na ko ni siya, this becomes positive and this becomes negative. This is 0, this cancels out. So, this is negative 6x plus bring down 6 din diri. At tingnan na nila kon ba? This should be equal to sa negative 6. Negative 6. Negative 6x ni siya diri. Negative 6 times negative 1, that should be equal to positive 6. Yung kung siya minus dayon, this becomes positive, this becomes negative, and then this becomes 0. There is no remainder then. Natingan ni na expression ba? So, safe to say that this is equal to sa x minus 1 multiplied by x squared minus x minus 6. Okay? Normal method sa atong una-una ni guys. Ay, din ito mag-kwandan. Para lang kwandan. Just for the sake of comparison lang. Okay? I know it's an exercise in futility, pero kung lang ni siya kanang. Sana. Compare lang gud tanaw na tong second kanang difference na kada method. Okay. This is also concern na in hopes for appreciation po ba sa solution sa mathematics niya. This is not a problem anymore. Kani siya gusto na to siya breakdown in terms ng quadratics. Okay. So, we go to the quadratic equation. Quadratic equation would just say that x is equal to negative b plus and minus the square root of b minus 4ac divided by 2a. Okay? In this case, there a is equal to 1, b is equal to negative 1, c is equal to negative 6. Substituting all of that, b squared, that is a is equal to 1, c is equal to negative 6. Pila mo niya siya din 4 times 6, that is 36. Kanya siya, divided by, sa mo siya din, 2 times 1. And that should be equal to 1 plus and minus 5 over 2. That should be equal to x niya, ba? But ito ni siya i-quandary, this can be divided into 2 kabok na x.
x is either equal to 1 plus 5 divided by 2, which is equal to 3, or x could be the 1 minus 5 divided by 2, which is equal to negative 2. Kung ako ano siyang i-kuandanin, expand na ako, it's just like saying that x minus 3 is equal to 0 and x plus 2 is equal to 0. Okay? Natay nga na. This eventually becomes na kanina din siya na expression. Just broken down this equation into siya nga na roots. Sorry. Roots would therefore be equal to x equals to 1, x is equal to negative 2, and x is equal to 3. These are the roots. Ayun, itong equation. Sige lang. Aside from that, gusto na ko ni siya study ng kanina formula. Kadiyot lang ata guys sa old time. Okay. So we already know the roots of this expression, di ba? Kung asa siya mag-0. Let's just put this to the test do kuno. Just to give us a more broader na idea perspective aning sa tong yung topic. Gusto na ko ni siya i-graph lang sa daw na to siya, ba? Graph na to. Now, graph, how do we graph this? Kindly grab your calculators daw kuno. I'm using katong F. Ay, kadot lang. Kung saan ako ang calculator. Let me grab my calculator, okay? Okay. If you're wondering on sa kung gagamit na calculator, you can go for this, okay? Kanya siya. Fx na 1 ES plus, okay? Now, so much for that, okay? Ang kondata. Balik sa dakunotas problem. Now, we have this naman. Natay roots, natay kuan. Gusto na ko siya i-plot. At to ko sa akong calculator, adto din ko I press mode. And after mode, then I choose 7 dayon, mode 7, okay? Tawagan na niya kay table, okay? Ang table na niya. Pag table ganyan mo gawas din dere, mo tanan siya sa start. Kung sa end din na niya, okay? Muni siya nga atong ang atong domain sa tong graph silbi. Now when you say domain siya, I just like to go with interesting siya, tong roots kay around negative 2, 1, or 3. Ba? So, I can choose any number. But I just like to use na lang. Di na lang kay kung gusto ma-overcomplicate siya. Negative 3. Nga mo end din ko at siguro. Mo end na lang po din ko 4. Okay? 4. O tanan siya step. Step is also spacing. Muna siya meaning sa meaning ng step 1. Okay? Pag ako na siya input din dito, ang magawas na niya. Kani ang dapat input na equation, by the way. Ang atong f of x should be this. Para magawas din na to sa dito sa resulta na niya yung table, that should be x versus yung f of x. Okay? F of x is should start with negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, napay 3 and 4. 3 and 4. Okay? Ang values niya din that will be equal to negative 24, 0, 8, 6, 0, negative 4, 0, and 1, 8 dayon, okay? So, natingon na niya klaseng tables na to. Graph. Allow me to ako sa siyang i-graph Okay,
So, kaya ako na siyang nahuman og kuan din eh. Our graph will kinda look like this na dayon, okay? You have to take note na atong kuan din it becomes zero at these points kini siya kana ug kana. Okay? It intersects the x-axis ana niya ng mga points dayon. Sige lang, di lang siguro nato ni siya i-reason ng kana na kuan na drawing. Let's try solving this thing using Newton's method and see how it goes there. Okay. So, Newton's method daw tabi. Kawi kay butang sa Rapson, so Newton's method na lang to diretso. Sorry, Rapson. And you use Newton's method and then we need this function. F of x is equal to x cubed minus 2x squared minus 5x plus 6. Okay. If I differentiate this, I will find that this would be equal to x3 minus 2x squared minus 5x plus 6. Okay. Nga sa inyo na dayon. And from there dayon, we need a working model ani sa yaha. Working expression rather. Okay. In which ang atuhang kwan ang atong formula would be equal to xi plus 1 is equal to xi minus f of x over f of prime x. Okay? Prime x. xi din siya. Okay? You have to keep that in mind. Now, if ako ni siyang i-substitute diri, kanya itong kwaon, I will have xi plus 1 is equal to xi minus, okay, isa ko siya transfer this obos. We will be needing much space ani siya. Xi minus f of xi. Xi minus 2xi 5xi plus 6 divided by kuan dayon kini siya which is equal to xi cube. Adi ako nakopya. Sorry. Derivative ani siya is equal to 3x squared minus 4x. Okay? Minus 5. Okay? Sorry ngayon na wala na ko siya napansin. Anyway, ako namang napandiri. Gani wala pa na ito nasugdan ng compute. That should be equal to 3xi squared minus 4xi minus 5. Okay? This will be our working equation na dayon. Kani. Now, atuwa sa ni siyang ikuan din Ako lang siyang ikuan gamay, tudot lang. Sige, preparation lang na siya. Okay, kuan daw kuno ta. We're basically dealing with 3 roots din So, we have 3 answers ani sa tuang kuan. Atong ginandol. Now, magkuan da assuming wata kabalo sa roots ani saya. A good tactic ani saya kay we start from kuan. Start in kuan. X is equal to negative infinity. When you say negative infinity, you can just choose any arbitrary negative number. Okay? So, hindi ka magpili-pili kung sa mong gusto dere. I'll just set start at negative 10. Okay? Start with negative 10. Mag-imo ko kuan ni table. Okay? I-erase lang ako ni siya gamay ha. Kuan. This should be equal to xi plus 1 and percent error lang siguro din siya din. Niya na lang siyang percent error, sige lang. Mas importante din
xi plus 1 ang kani siya. Kana ba kayo? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ako sinisang ko na. Okay. Wala kayo siya space gadget lang. Okay. So, start ta diri negative 10. So, kung mag-start tag negative 10 diri, kung siya butang diri negative 10. That means i-plug in sa nako sa negative 10 din eh. Should be negative 10, negative 10, negative 10, 10, 10, negative 10. Ba? Ang gawas din na siya din, pag i-compute na to na siya, we will have negative 6.585. Okay? That will be our first iteration. Now, kani siya, ako na sa siya yung balin diri. Ako din siyang i-exchange na po na ko siya din yung negative 6.585. 585 means 6.585. 6.585. Okay? So, mo gawas na po dani siya diri. That should be equal to negative 4.3837. Okay? I-plug in na po na ako sa ito ni. Negative 4.3837. 4.3837. Kung ano siyang pulian din tanan. 4.3837. Plug in ako sa diritanan. Kapoy kaayo. 4.3837. So may mo siya din if ako siyang ikon, repeat naman siya process, I will eventually reach 0.033. Kani siya. May mo na sa siya og 309. 309. May mo na sa siyang 309 into 2.0408. Okay. Nya kani siya negative 2.408. I hope you're still catching up. Kani siya mahimo na sad ni siya og negative 2.0008. Negative 2.0008 will then become to negative 2.12345. 6 kabuok 0 ana siya. Yung converge na din sa dinibi. 1, 2, 3, 1, 2, 3 to negative 2.0. Okay? So, kikan siya sa negative 10. Yan na. Ito nigamay siya. It's like when you say, Derek, kung ako siyang ibutang sa graph, we started here. Hindi nilayo kayo sa tanan. Ninay siya converge niya. Put siya 6. Negative 6 point something. Then, nahimo din siya ka ng negative 4 na din, dali dapit. Dali siya dapit. Then, nahimo din siya o 3. Nahimo siya 2.309 na sa dayon. 2. Nahimo din siya 2 point something ang to. Gamay-gamay ang to. Ni converge na din siya paingon sa 2. Okay. Nahinayon na niya kuan. When you say ani kuan, it's a iterative na process na siya. Iterative na process. Okay? Now, naritod ko isa ka konsad pamaagi sad na ginabantayan pod. Another quality sad na inyong bantayon sa inyong mga expressions. Okay? xi plus 1.
Percentage relative error ang atong kwanda ni. Next na tanawon. Percentage relative error. Okay? How do we compute for that? Kani lang siya. Si xi minus xi plus 1 over xi plus 1. I-absolute na to na siya times 100%. Okay? Atong tanawon din niya ang kung sa iyahang percentage niya, ang ilang biya, lugar lang ligas. Now, sa nga na case diri, for if this is x1 na to, niya kani din siyang kana, pares-pares na siya, that should be equal to 51.86%. Dako kayo ang error niya. I don't think this is reliable. About kani sila diri. That is equal to 50.147%. Arang-arang but still unreliable yapon. Ako siyang kanon 44.597 man siya. Percent. Nakuha na siya kamay og error pero di gyapon masaligan. Kanidayon diri at this iteration 31.355. Better but still not good. Yeah, kani din siya diri, kanina sa siya sa ubos, kanina po na iteration. Wow, 1419. Wow, arang-arang na siya. Okay? First, second, third, fourth, fifth na siya na iteration by the way. Okay? Pero di gyapon siya satisfactory. Padayon ta. Kani yun siya mugawas ani siya 1.99%. Good. This is good enough na. Pais na siya 1.99%. Pero padayon niya punta. 6 iteration niya, 7th will have 0.0398 and then kung kuha na dayon diri, this is just 1.5 times 10 to the power of negative 3 at the 8th iteration na gidayon. Okay? Gamay na kayang percent error niya. Kung kuha siya diri, kung ali kaniyang relative percentage error, gamay na kayo, so I think this is very acceptable na gid siya. We're very close. We're this close na sa atong true value. In actual real world problems, this is the true value. What is available na para itong ma-reach na gid, which is kini lang. Muna rin siyang number ito magamit sa engineering problem na to. Pag-solve sa itong engineering problem. Kini. But, nothing is perfect in the world, so pero ginoon sige effort sa to as mathematics, ba? But it's still close sa unsa atong actual nga gipangita. Okay? So this is the idea kung mustorya kag kon kanang numerical methods. So manata sa isa ka root. Isa pa ka root. Okay. One root down, another to go na put. Sige, same ra gyapon natong kunon gamiton. We started with negative infinity ganiya. Ba? Let's now start with something from the positive infinity. You can choose any number. I suggest mo gamit mo ko ni. Let's set this to positive 10. Okay. This is from the negative infinity na pan domain. Now, gikan ta sa 10 ani, positive 10. Ako siya punch in diri. 10. Then if ako ano siyang i-plug in diri ang atong 10, say magawas ana saya din dari. We will have sa napod 7.0352. Then atong bagong number sa 7.0352, 7.0352. I plug it in here. Na siya. Plug in ako siya din niya. Kung nasa makuha na resulta na rin dari kay 5.12756. I repeat the process over and over again.
5, 6 na rin kay 3.9546. 3.9546 becomes 3.3111. 3.3111 3.05037. 3.05037 becomes, ang sunod siya, 3.00168. Okay? Sa tong 7th iteration na dayon, kay may mo din siya o 168. That becomes 3.5 ka 0, 1. 3.5 ka 0, 1. It becomes ko nang dayon siguro. 3.0 na siya. Okay? Converge na siya. We started with 10. Okay? Ito sa far left. Okay? Ninay na siya converge dayon till niabot din siya to 3. Now, ang paano na sa iya dayon, iyahang percentage errors, we will have sa kanisya, same rin po na procedure as itong ganiya, 42.142. Second iteration, 37.204. Third iteration, 29.661. Fourth iteration, 19.434. Fifth iteration is 8.5478. 1.6221. Then 0.0559. And finally 3.33 times 10 to the power of negative 5%. Okay. 8% is still a very big percentage kung error na to din. Normally engineers and scientists use around 3% below lang mo siya acceptable, okay, for experimentation o kanang mga data analysis. So from here kani siya din 6 iteration is good enough na. Okay? Pero man din na mukuan kapoy na makayo lima pa na siyang kunon dito kanang mo gyud zero ang percent error. That doesn't really happen in real life. There is always error because this world is not perfect. But we need to just go for the amount of error that is acceptable sa itong mga calculations. In this case, when you take out mga below 3%, that's good enough. Okay? That's good enough na. Okay? So, tulo na kabuok kuan. Roots atong nakuha. Kaya lang, allow me to clear things up sa kadjot. Okay? So, we're down to the last root ani sa using kuan. We started with negative infinity. We ended up with positive infinity, and now we will be going for katong root na kuan asa ta kuan kana nasa sa tunga-tunga between the two roots. Okay, so kung kuan ani siya then dere 1 point konta dinita sa kanisya natong pangitaon na root ba. How do we find this root? If we go for if we start from negative infinity, dari ra ta mga pundo. If we start with positive infinity, dari din ta mga pagpundo sa 3. Di nato ni siya makabot ba? pwede man to makabot. Ang kuan ani saya, ang rule aning sa tuang kuan sa Newton's Raphson method kay whenever kay mo choose tag kuan asa ang domain diri na mas dull siya diya din na siya mo converge. If between two roots lugar, this one and kini, we choose a starting point gani na medyo duol diri dapit, it will most likely converge din kanina root. But if we choose a kuan sa starting point that is much closer diri dapit compared ani sa diri, it will converge ana diha. Likewise, it's the same with this. If kani siya imong kanon diri, if dul-dul sa diri, dito siya converge. If dul-dul sa dito siya mo converge. I think we have proven that na itong kanat na problem.
Now, gusto na to siya mo convert aning 1. Okay, gusto na to siya mo convert aning 1. Now, sa kuan ani, start ta sa any number between siguro negative 2 x 1. Ali, x 3. Sana any number na in between na siya na makakuan din eh. Pero you have to choose a number na pabor-pabor ani siya murag mas mo shoot pa yung dito. Ako nakita na number din ni kay why not we try sana diri daw tan na kon domain tanan. Why not we try 1.8 ba? Kay kani si 2 mo man siya middle niya. If atong tanan ng graph. Na kung 1.8 atong gamiton, pwede naman 1.8. We start with 1.8 din eh. So we set our xi to be 1.8. Kung 1.8 na siya, may butang din eh, 1.8. 1.8 may butang dayon. Din eh. And we go over this again and again. Diba? Same rin po siya process. What I will arrive na din din 1.8. This is 0.3290. Yeah, 0.3290. May mo siya yung mga 1.0256. Kani siyang 1.0256. This is obtained if we plug in kining kuan 0.3290, 0.329, 0.329, 0.329, 0.329, 0.329. Okay? Plug in ako siya kanya ko makuha. Then nasa rin din makuha din 1.256. From 1.256, i-plug in na sa nato siya dito balik. It cycles up na sa daya. It becomes 0.99988. 0.99988. Atong fourth iteration, by the way, plug in nato siya dito sa expression. We'll have anong ka 9. For sure na gid kayo. Siguro na ba kabalo naman mo si answer ani ba? If kana na manggawas. So finally, ato lang gyapon siyang gikuan, gi-proceed gyapon nato siya sa fifth iteration kay naman mo'y OCD, dili ninyo makaya na dili na siya 1.0. Nya maabot na din taning 1.0. Dili na gid na siya malalis. Wa mo gid ang problem din ninyo pon na mo'y OCD. Dili mo may mutang kung napay mga problema gamay sa decimal, so you go ang ko anda bahala na. Sige lang din kakalkyo. Okay man gyapon na, but well makarelate man gyapon ta na klaseng problem. Now ako ani siyang ikon percent error ang tumakuha diri. Wow, we have a whopping 447.112% error. Pero nigamay din siya. It quickly converges down to 67.9212. May mo din siya to paspas kayo yung convergence, guys. 2.0 acceptable na ni siya. Okay? Para na number 0.0119. Pero naman may OCD, so proceed yun mo antod mo rag 0 na gyud ang atong 1% error. Di na ma-deny. Provides na ni siya. Okay? Pero naman may OCD, so muna mo shoot gid mo antod diya dapat. Okay? Kuha naman na provides na ni siya. Okay? Pun magthesis mo ingani rang percentage relative error, that's good enough for me. Okay? Kung mag-thesis mo po. Sige, so that will be for constant. That is how Newton methods work, okay, for this problem.